Outside. Sam! Ay, vlog. Welcome to my guys. Parang lamig sa Siyempre, pause mo. Try natin ba? Lagi naman tayo magpaano daw. Kamix ko dati, naalala ko siya. Yung kasama. Sarah? Iba naman ako dati malibakan ko eh. Akala ko. Gagawin. Parang alam mo yung Ang hirap yung kumaw. yan, balik din ako.